O sa inyong mga lalaki nga musulod ng relasyon, kailangan niyo sakto ng mga babae. Kaya ganing mga babae, lisod yun sakto. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Good day, people! Welcome to Bitok Bitok University, and nami karon diri sa dressing room diri sa atrium. Nakakaroon din para mag-perform sa event diri sa COC Finma. Daghang salamat sa COC Finma. Sa pinakalot na karon kaya itong mga audience mga bata-bata man. So para muna tag-bata. So mura ginatay-tag na. So syempre, kung familiar sa inyo ni nga sinina, pasensya na, mura balik-balik. Kamura na mo nga mga followers makabalo nga balik-balik kung sindi sila wala sa kabalo. Script lang kabalo, kaya nga pobre kita kapag sinina balik-balik rabayat. Mo ni pangkay, pangkatulo, panglakaw, pangtanan na lang ni may galang. Kung outfit today, yan. Actually, ang host karon diya si Jam o si Joe. So i-introduce ko nila as a performer. O diba? Level up na. Din na host performer. Oh my God. Oh my God. Val Marks na rin, gitarista. Si Oka Bells na rin. Siyempre ako wifey / manager. Nakakaroon din. Medyo busy ni karong adlaw. Yan, pasensya na ako medyo dugay-dugay ang atong pag-upload. And medyo na busy lang, daghang kay pambuhaton, daghang priorities in life. Muna problema sa amo nga na yung mga laing mga job yun, mga regular jobs. Kaya kung YouTube lang, sus, wala na yung panahon, may gala. Kulang ang panahon, unahon lang na mo kaya pa. Muna pasensya, kaya ko medyo delay ang mga uploads. Salamat po sa inyo sa pagsunod piminti. Thank you sa pag-share. Okay, so musunod na rin ko mag-perform na rin ko dito. So kailangan sa laon na to ang joke. Dapat di kayo bastos ha, mga bata pa naman na. Mga kuhan pa rin, mga high school pa rin. So let's do this. Alright, nanabi sa backstage. Ingan yung feeling ni DJ. Sige, tama. Ingan yung feeling ni kung si TJ Monterde na siya gitarista. Of course. Bernie Pitog-Pitog na po ko'y gitarista. My God. Sorry kayo, Makoy Portado. Na po ko'y equivalent ni mo. Pero di kabalo na gitarista. Muna silang mga host. Birthday kay Megala. Hi! Good luck, good luck, good luck, good luck. Okay, ambisyoso na kayo. Ambisyoso. Ano ba yung guitar? Okay. Malagtan ko mo. Asa mo ito ng war? Nasi ka. Brad! Ito ano? Nada sa pikas.
uban nalipay, ang uban ko first time mo kitang baboy ng istorya. Ang uban na, kusa ni nabukham? Mayong abi. Wow. Sige tanan mga guwapa. Niingon ko mga guwapa lang, may mga uban magagnaw, isikik ko. Sige ang tanan mga guwapa. Kasi magagnaw niya siya. Guwapo ba rin ka? Kinsay guwapo sa una, guwapa na karon! Ang dami! Ako niya yung baboy nga nag-dimple, si John Lloyd Tanangwan pero busy man siya, so ang John Lloyd na lang sa Cagayan de Oro ang okay na mo pala. Ingan niya ang naon ni John Lloyd, basta manghupong. Medyo allergy lang sa pasaya na kamaon. Bisag nga nila kong lawas, model mga po ko sa Head and Shoulders. Head, diretso shoulder, wala na hilio. Wala na matawang uban mo kabalaka, katong ingana ko gina, ingana po ko kaniwang. Ako inyong future self. Kung amoy apay nila karong aparian ako, mga medyo tambukon, palihog lang, ayaw ninyo iguli. Ayaw na ninyo tanawa. Ayaw ninyo tunluwa, ayaw tunluwa, ayaw tunluwa. Please lang, ang among kinabuhi nili basta-basta, tao gyapon ni masakitan gyapon niya akong mga feelings. Pero girls, sortihan ka mo sa tinoon, mas lami mahalon ang mga chubby kaysa mga niwang. Kanang mga niwang, klaro kayo. Siya palang galing, hindi siya katapos yung kagalingon, kung saan na sa inyong relasyon. Kanang mga niwang, kung na kayo uyab, kailangan kang shoulder to cry on, tama? Kung niwang ka, pag-ananin mo si mong ulo, ibuwag yung mong ulo, gawa si mong utok. Mas may ng chubby mong boyfriend, napakay uyab, napakay pilo. Mas lami inaning alawas, bisan asa pislit, pugsit. Kung sa inyong mga lalaki nga musulod ng relasyon, kailangan niyo sakto ng mga babae. Kaya ganing mga babae, lisod yun sakto. Kung nag-uban mo, giyato ni mong uyab, gigutom siya. Babe, gusto ko mukhaon. Asa maka? Bisag asa, babe, basta kay gigutom na ko. Asa galing na, bisag asa galing, para makakaon lang ta. Kasi ka ito Jollibee na po. Sige, McDonald's na, McDonald's police, ako kayo niya. Sige, Chowking na, sumo kayo dito. So, asa mo kita, bisag asa lagi. Para din sa mga magulang na bisag bulan na sila, sige ka kung tanaw sa Facebook silang ex. Tapos kung makita nila ngayon na relationship, masakitan din sila. Nag-away na sa nakita ka ko sa gusti mo. Wala na kay kalipay, kanong piling ka. Palipayon ko ako manon ato. Di nakakontento apan. Makita sa iyong mata apan. Mura naman kabuhay gana, abi ko kay humaka. Makalagot na makita nga ihanagan. Ang kalipay nga susama sa atong duha. Nga nagpapagdala kani atong kita ba maong resulta.
istorya bisag apikiubanan ka taas na oras sa imo mabinaw lang sa yaw-yaw mo unsa may naan giingkat undak na nagtagat ko diri pagmata na lagi baligi ko kay ako lang yun para sinuha pagkalagot na makita kain anak akalipay nga susama sa atong duha nga nabating pagdala kani ato kita pa maong resulta maong resulta maong resulta kay ambisyosa kay ambisyosa kay ambisyosa kay ambisyosa kay langaw kay ambisyosa.